Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat guys. Nandito po ako muli. May bagong upload po ako sa tutorial. So guys, unang-una maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng mga viewers natin dyan at sa lahat ng mga subscribers. So guys, meron pala akong i-upload bago. So ito po ay cable tray pa rin. So cable tray na size 100mm. So sa sinasabi ko sa other video, nandoon na po lahat ng mga cable tray na nabanggit ko. So ulitin ko, ang size ng cable tray na sa mga electrical, gagamitin sa electrical cables and instrument cables. Ang cable tray na gagamitin sa paglatag para sa kable is first, pinakamaliit is 50mm. So mayroon tayong 100mm, 150mm, tsaka 200mm. So next is 300mm, and mayroon din tayo ng 450mm, mayroon ding 600mm at 900mm na size cable tray. So iba-iba ang size yan, ang 100, 50mm, yung nabanggit ko na size, mula sa maliit hanggang malaki. So lahat po yan ay ang sukat, ang haba is 3 meter ang haba dyan. So dugtong-dugtungin mo lang sila guys. So yan, ang cable tray is gagamitan ng splice connector. So ang length dyan is 3 meter lahat, mula sa 50mm to 900mm na size na cable tray. So pag may mga offset guys, yan na gagawa na ng magpapabricate ka kung paano ang pag-offset gagawin ng 90, horizontal or vertical. So sa kumpanya, so depende sa option, mayroon din namang mga fittings hindi ka nagagawa ng offset. So minsan din hindi dumating yung mga siguro, hindi rin dumating yung supply nila, wala silang tinatawag ng offset. So for us urgent activity, so gagawa ka na, magpapabricate ka na, maaari pwede naman, akseptado naman sa QC. So yan po ay ipapakita ko sa video na i-actual ngayon. So guys, panoorin mo na lang guys yung actual kong video. So sana lahat ng mga interesado na manonood sa video ko, sana may matutunan kayo sa video ito at i-actual ko. So may sizes na, may mga measurement na ibibigay ko sa actual ko. So maraming salamat sa lahat ng interesado guys. Sana matuto kayo sa mga first timer na po mag-apply sa ibang bansa. Ito po karamihan talaga ginagamit sa offshore-onshore or sa buildings. Marami din dyan sa atin sa mga building, mag-apply ka ng trabaho, yung first timer ka, hindi ka marunong. So ito po ay guide, so ma-apply ninyo po ito kung kayo po ay mag-apply sa building, sa mga sa offshore, sa electrical cables and instrument cables. Ito pa dyan dumadaan yung mga kable dyan sa cable, mamaliit man o malalaki. So yan po, ang gagawin ko ay 100mm cable tray, maliit muna. Okay guys, let's start. 100 cable tray pa rin ang gagamitin natin guys, So dito ko po i-demo kung paano paggawa ng cable tray na offset 90 degrees. Okay. Susukat na tayo guys. So kapag 100mm ang size sa cable tray, susukatin ko to. Ito ay 100mm. So kita natin dyan 100mm. Okay. And then ita times mo siya guys sa
1.6, no? Yan po ang formula niya. So magdadalawang biak tayo kabilaan. So ito po ay nasukat ko na. So ang haba nito ay mula sa idudugtong sa cable tray, tapos pa-offset ka na. So nasukat ko ng 41 cm, no? Mula sa pagdugtong tapos pag offset mo dun sa pagliko ng cable tray. So 41 cm, no? So magtabas tayo ng dalawang putol, no? So ang ginagawa ko, 41 cm, minusan ko ng 11 cm, no? Sa pag-offset niya. Tapos yung 11 cm na yan po ay ita-times mo siya ng 1.414. So is 15.5 cm. So mula sa 30 cm, diyan ka mag-biak, no? May natirang 30 cm dahil 41 ang sukat natin, 41 cm minus 11 cm. So ang natira is 30 cm. So diyan ka magbibiak sa 30 cm. Tapos mag-plus ka lang ng 15.5 cm. So yan po ang dalawang biak na bibiakin mo. Tapos i-divide mo siya ng dalawa para magiging elbow siya, no? Para makuha natin ang 90 degrees offset, kabilaan ng 40 mm, no? So kabilaan 40 mm, no? So yan po ay puputulin natin yan, guys, para magiging offset siya, no? So makikita natin sa actual na ito na gagawin ko. So i-actual ko, no? Para makikita ninyo sa lahat ng first timer dyan. Yan po ay eksaktong guide at formula po na pinapakita ko sa video ito, no? So yan po ay offset elbow na maging 90 siya, no? So madali lang siya, guys. Yan po, kabilaan siya, no? Putulin mo siya, tapos kortihan mo siya sa gilid. Yun lang, kung makikita nyo naman sa video, no? So hindi ko talagang ini-escape para lahat ng mga baguhan ay matuto, no? So yan po ang guide ng paggawa o pag-fabricate ng cable tray, guys. So hindi na po kayo mahirapan, no? So yan po, sana may matutunan kayo dyan. Okay, lagariin naman natin dito sa gilid kabilaan para ma-take off siya.